So what's up mga ka-Swertres, no, sa ating mga solid subscribers, no. So welcome again sa ating channel, no. So welcome sa tuwang channel. And sa mga baguhay lang, no, please subscribe mo sa ating channel. Kaya wala na rin naghatag og mga guides mga kaibigan, kundi naghatag sa rin mga tutorial, no, and combinations mga kaibigan. Okay, so diretso na ta, no. Mo ni ato ang dikit Swertres Uncle Guide month of December. Okay, so month of December, no, gamay ra og liga sa nga to Uncle Guide sa month of November kumpara sa December mga kaibigan, no. So nanatay gi-change diri na pipila ka mga numero, no, nga atong gi-change based sa 1 month mga kaibigan sa November, no, previews. Okay, so ang pamagi ani mga kaibigan unsa ni paggamit is same pa rin, no, walay na usab, same sa to nga gitudlo na tutorial mga kaibigan sa previous month, no. So walay na usab mga kaibigan, same ra gihapon unsa imong buhaton nigsulod nimo ani Uncle Guide mga kaibigan. So I know na naakailay kabalo kung mga kaibigan nga nasa kailayan na pamaagi mga kaibigan. So nanap po na niyo sa pag-apply ninyo kini nga tuwang gitawag na The Kids Swertres Uncle Guide month of December mga kaibigan. Okay, so sa ko mga kaibigan same gihapon, no, nanatapat mo sulod na natay pairing number daan kini nga tuwang gitawag na activity guide, no, with applying sa activity guide kinang pizza karon and previous result mga kaibigan, no. So na kay pairing ana mga kaibigan, pangitan nimo ang previous result unsay ni labas, no, sa last 9, no, and other na draws, no. So muna adto ka magkuha dikit mga kaibigan and i-apply mo ang atong eliminations mga kaibigan para gamay ka makuha na combinations, no, mga kaibigan. So with proper using sa syndicate and mirror number mga kaibigan. So ano lang, no, simple ra kay mga kaibigan na tuwang dikit Uncle Guide month of December. Again, walay na usab walay na usab unsaon paggamit, walay na bago unsaon paggamit mga kaibigan sa tuwang monthly Uncle Guide, same ra gihapon mga kaibigan. Okay, so mo to siya, no, and sa mga baguhay lang dahil, no, please subscribe ko sa ating channel and i-hit nyo notification bell kaya wala lang rin naghatag og mga guides o tutorial mga kaibigan, no, naghatag pud ta og mga tawag nini combinations guide mga kaibigan, no. So based on guides, Uncle Guides and sa to mga sources mga kaibigan. Okay, so again, congratulations sa ating previous Uncle Guide and usab sa tuwang combinations, no. And abangin ninyo ang atong mga revised na tutorial, no, sa on paggamit, no, kining tawag ini all draw Uncle Guide and every draw unsa sa pagbuhat ato ni revise tanan mga kaibigan, no. So ato ning anam-anamon mga kaibigan, no, para hinayan na atong update mga kaibigan. Okay, so good luck and keep safe always mga kaibigan.